For today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-load gamit ang Home Credit QWarta feature ni Home Credit. Buksan po natin ang ating mga Home Credit app. Kung wala pa po tayo nito, ay pwede po natin itong i-download sa Play Store o kaya App Store. Enter na po natin ang ating PIN. At nandito na po tayo sa ating Home Credit homepage. I-scroll lang po natin pababa at makikita na po natin ang ito po yung revolving fund natin. So meron po tayong 10,000. Ito po ang gagamitin natin para makapag-load. Pindutin lamang po natin ang buy load sa taas. Sundan lamang po ang ating tutorial. At nandito na nga po tayo. Nakikita na po natin ang mobile, utility, broadband, toll at saka beef. Dahil mobile po ang ating luludan ngayon, pindutin lamang po natin ang mobile. Makikita na po natin dito ang mga networks. Like D2, Gomo, Globe, Smart, Santo, Entex at Touch Mobile. May 3% discount po ito na promo. Pindutin lamang po natin ang network na gusto po nating loadan. Dahil Touch Mobile po ang aking number, Touch Mobile po ang ating ipindutin. Andayin lamang po na mag-loading and nakikita na po natin yung mga regular loads. Meron din siyang combo at meron din data. Pwede natin i-scroll down muna para makakapamili po tayo ng mga promo na ating bibilhin. Merong all-net surf, merong combo, at meron din GS, at meron din all-net surf, easy surf, easy 75, easy 99, easy 140. Yan sa data naman po, marami din po tayong pagpipilian. Merong GS10, Easy Surf 15, FBML 15, GS30, Easy Surf 90, Easy Watch, at iba pa. Dahil may napili na po tayo, scroll lang po natin yan. Balik po tayo sa FBML 15. Susubukan po natin yan. Bali, magiging 14.55 pesos na po yan dahil may 3% off. Ngayon, ilagay naman po natin ang ating SIM card na luludan, ang number po. Pagkatapos po natin mailagay ang number, ay pindutin na po natin ang checkout. At ayan na nga po, i-double check po natin ulit yung number. Pag okay na po, pwede na po nating pindutin ang confirm payment na makikita po sa ibaba. Bali, 14.55. Ngayon naman po, enter na po natin ang ating home credit PIN. Pagkatapos ay hantayin lang amang po natin saglit na mag-loading ito at mag-process. So ganyan lamang po kadali ang tutorial natin ngayon kung paano mag-load gamit ang Home Credit QWarta. At ayun na nga po yung result. Successful po ang ating pag-load. 14.55 po ang nabawas sa ating 10,000 na Home Credit QWarta feature. Yan na po yung notification. Yan na rin po yung mga reference number. At ayan na nga po, makikita na po natin yan na nabawas na po ang 14.55 sa ating Home Credit QWarta. Para sa iba pa pong Home Credit tutorials and videos, pindutin lamang po ang aking channel at hanapin po sa aking mga videos. Napaka-convenient at napakadali po nito dahil hindi mo na kailangan pumunta sa labas para mag-load. So ganyan lamang po. Don't forget to click the subscribe button and bell all para lagi po kayong updated sa ating mga video.